Welcome to my YouTube channel. So, ito yung pinaka-first ever na resin DIY na gagawin ko. Ngayon, gusto ko lang i-introduce sa inyo yung mga materials na gagamitin ko dito sa DIY project na ito. Of course, ito yung magbibigay buhay sa ating project, which is the trendy resin. Maganda daw and clear. And, syempre, dahil from trendy shop PH ako, sasabihin ko talaga na clear yung product namin. So, yan guys. So, after ng resin, kailangan din natin ng dried flowers. Hindi ko alam kung anong tawag ng mga flowers na ito. Pero, nabili ko lang sila guys. Ayan siya. Bale, apat na type yata ng flowers na itong gagamitin. Dried flowers na itong mga to guys. Take note, hindi po kayo pwedeng maglagay ng fresh flowers sa resin. Kasi mangingitim lang po siya. Dapat talaga dried flowers. And then, after nyan, of course, ito yung gagawin ko, or ito yung gagamitin ko. Ang gagawin kasi guys, is DIY siya na wall art, or wall decor. So, and then, of course, itong lighter na ito, this is optional since minsan naging clear na yung resin at hindi mo na kailangang i-torch yung resin dahil wala naman na siyang bubbles. Okay, so yun yung mga materials na gagamitin natin dito sa DIY na to. So, mag-start na tayo guys. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면. Gumamit ako ng trendy resin, yung 92, na may ratio na 2:1 by weight. And then, kailangan mo talagang i-mix siya ng maigi. Manual lang ginamit ko guys. And rest it for 3 to 5 minutes or kahit 10 minutes to allow the bubbles to pop up. And after that, pwede na kayong mag-pour. 주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.